الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pemukau man sa mga pagarinyo sa Haranaw o mga kangudaan sa Ittihadul Fatayatil Muslimat. Paguluan na naman tabangsa niyo si Al-Hafiz Abdul Mu'in Ibrahim Hafizahullah. Ay pumukau iran rakano na istiqbal Ramadan. Programa ya uman gawi tulata alas 6 taman sa alas 6:30 insyaallah. Ang nintano ko Allah amir au tano ko Ramadan. Di pag-usar nintano insyaallah taman sa buka. Madakal na kaya hindi ba ini na kaya bati sayo mga ulama nago adong pena tumiras nito sa basa Maranaw di na basa Iran dia nga majalisu sahur Ramadan 30 aya ka muhadara 30 ka muhadara mabang sa amin. Ini kasuldo Ramadan na taman sa kabukaan na ada na ipapantag ko manggawi panduan sikula wa para puasa. Gay na sa tanong na kaya di tanong kaga o ba o manggawi na bene kidi tanong ro na umantulasa. Udi nga kakagagatan ro. Niya kalala ilimor katanong so Allah. Rabbul Alamin kagi katawan niya na kita butud kita mbak sumadu sa banu Adam na adan pasugo niyan di na inadin niya na uman sarago na makaisa kasabapan sa kakeruro ang otomadusa may kumepo sa Ramadan nadad na lamba adusa insyaallah. Miya kalala ilimu so Allah lagi miya kadak-dakla mga paparangaya na di mapia o banu Adam na kapay ipakasuldian si ko naraka lagi duka pakasiig kapakatipo kariit kaligit agusto sa lakawsan na kabaya wala na kontrol no utaw aginoni kauso alay kontrolo na kipaarya ugayad na iya kabaya wala ko kawangan niya naskad mismo ay makakontrol sa ginawa ka. Akabulungan ka so para ngaya di mapya. Para ngaya di mapya. Ikatlo na katawan ng Allah. Umansar ako na pagpakadakla mga panyakito manusia. Panyakita kolesterol, panyakita arthritis, panyakita diabetes, mga high blood, mga kolesterol, barang-barang mga sakit ke timo kulawas. Takino ba kaya solusyon yan na kapagungos. Dahil kapagungos yan na 30 gawi, di na 20 agusyaw gawi. Nagyang ito miyati mo ang mga kolesterol, miyati mo ang mga panyakit, na kalilida bulong yan, na Ramadan. Na pumli ng umawang so Allah. Na may kumepo sa Ramadan, insya Allah, kumata Ramadan, na miyada susakit yan. Miyada susakit yan. Iya sabab mabang sa mi, mga uri pero Allah, di tano pamagustayin ang gaya Ramadan, ako pag-istikbal tano. Kaka-welcome tano po okay, takapaka-welcome yan sa mapya, si sa katanoy makapungguna si ko mga rogo-rogo dago sa mga usayan si ko ipapantagan tano ko Ramadan. Iman to mga bang sa amin na labi bu sa ulan, may tubo alawan o sa ulan. Nagpakauma din sa Ramadan. Patutar kita no, nagyangat pa di tano kapang ni ko Allah. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah na pangninamir ka amiraut kami misampai kami ko Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah na pangninamir ka
Akambara katangkar kami so Rajab ame po sa danuto agugi nga Shaaban nakapapantagan. Agi nga Rajab amay to alambaon agugi nga Shaaban ayat man pakasampi ulan-ulan napakambara katangkar kami. Ang kaino na sa mga salafus salih, sa mga fuqaha, sa mga ulama, mga muhadithun na ikalilit na gira amyaw maso Rajab. Naso ayagal bakyan na kandagang na ipaklusya sa posto niyan. Inuntabo na sa mga ito oras. Ayagal bakyan na kambaso na tiguan niyan sa limit so ipsung yan sa pangumaan siya sa babasoka. So may so ayagal bakyan na ano ba ini na pimbarang agalbak na pagkaka ito niyan so schedule ugal bakyan uman mau maso Rajab bago Shaaban. Ang kaino na pagapuun magamal. Pagapuun mamuasa. Bilang training. Pumosa sa isnilago Khamis. Ago panahajud. Ago pagkadakalan so kabatya sa Quran kapanasbih. Lagi na pagka umaaman la agaw amatas malandu. At tigo kibasaw. Matay. Talo pulugaw na dapat na matraining kaadaan. Lagi nga Rajab bago Shaaban na training nga aya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na minisuon. Tunaw to'y sabab dahil ng pagunaan so Shaaban. Liyo ko Ramadan ama dakla di niya nung pusa. Allahu Akbar. Natakino babas kagi nga na Shaaban na iparada sa langit sa hadapan ko Allah Rabbul Alamin. So may pagamal ko ipong Shawwal amepos na tama ko Shaaban na iparada. Na pagilain may pagamalo umani isarkan. Umani isarkan tanong na pagilain. Ito na may pagamal yan. Shawwal, Dhul-Qa'dah, Dhul-Hajj, Muharram, Safar, Rabi'ul Awal, Rabi'ul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'ban. Sa pulo agwi sa ulan-ulan. Naipirada si ko Allah. Naikabaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naikiparada yang ko Sha'ban na may akadak-dak la puasa. Amya pagamalya. Au badis kaniya nakaririla ano Allah. O badis kaniya na daalam mga karibatan yan. Lagi so Nabi naknabab kedusa sa malaadusa. Pia pampakaribat sa mga ito akaribatan. Nasi ito ko dani ang pangkanabi. Nailan yung manangot pa naguntaman yan. Na panaguntaman so Nabi sallallahu alaihi wasallam nakabaya ka makasurga. Makasurga ka na panaguntaman ka mo. Yan ang so Abiya so Aisha radhiyallahu ta'ala anha akan makangod ang kumakaroman yan. Adi pagkasurot. Di niyang keparuan o ba di pamayad. Kung may alpas yan na dan niyang kapusi ko Ramadan. Ka di niyang kabaya o ba igira ka daw na makailangan sa kanya no Nabi. Na mo man yan na di pusa. Na mas malaikab narso Nabi adiso kapusaw ka isa sa sunat. O di nabayad. Agiso ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nagira ko na di niya mangkinang lang so Aisha ko kadaon daw na di mambuko po sa so Aisha. Okay, nagira may umaso sa aban. Nakagikataw no Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Aso Nabi na miya kadakdak la di niya pusaan agaw isi ko sa aban. Nagkaparwan niya. Kasurot. Adi mamayad. Kagi di po sa sunabi. Nakaumat man nga Sha'ban, insyaallahu, Rabbul Alamin, na panaguntaman ng tanong. Makadaklason at tanong. Kagi na ni istikbalo Ramadan. Pag-istikbal ng tanong sa Ramadan, pag-istikbal tanong na dapat makauman na madakal na amal. Amin ni umang ko amal ka ko dapat mau masuk Sha'ban. Pamakoy tabiat ka ko mga padawlan-ulan na di ka paginaw gira magano pita paginaw pa. Lemang ka ginog. Kag ikaw mo gusto Ramadan nakitagal ka sa Ginoo ka. Makapaginaw ka alas 2. Alas 2:30 kag papusa ka. So tigilan na pasula ka. Na makapaginaw ka bunat training ang kad na Ginoo ka siya nga Sha'ban.
So di niya tabiat to ba di pa namayang sa salatul duha na sumayang adun salatul duha. Ngayon nakagimaw maso Ramadan na manikasumengan kaasunat lagid mo susunan no rawatib aguso an-nafl mutlaq ang mga sambay nga masunat. Nauna adna balas siya na lagid mo ba kami kasumeng sa paliugat. Allahu Akbar. Nalay mga na Ginoo. Laya mga na Ginoo ka, so kabatya sa Quran. Pamakwayat tabiat ka, sigo ko na ba Sha'ban, di ka batya sa Quran na now. Batya ka sa Quran. Puong ka din matya sa Quran. Kap training kay mantuwa Sha'ban. Na inshallah, nasara malayam ka puasa, siya nga malayam ka matya sa Quran, malayam ka puasa, malayam ka tahajud, malayam ka semay salatul duha, mga sunat. Sa ngaya Sha'ban, na may ko mga maso Ramadan na kalalabud nga. Miya kalabud di nga kangil baka. Agi miya training kada. Nagirapan na kaya pun nga na so paganay ko Ramadan. Miya nga kaya pagpun. Na paganay nakapapasangan. May isa sa kulangad sa turub. Ori ano ito mga bang sa mi mga ori pa Allah na yung ito kaplema nga sa Ginoo nga siya nga Sha'ban sa kapagamal. Ito tunugan ng kauna pa, may mikira na nga sa mga dusa nga. May galbok ka, siya nga ipong okay po sa Ramadan na miyaw na. Na kapakayapan sa miya nga unad, no ba nga nakatubat. Natubat nga wala na sakop ka din. O pamakuha na doon sa nga uri pa Allah na sama na kabubungusan sa maitom sa puso ka. Nayak ito iskaw na da babaya kasi ko da kasiging ko amalamapya. Kailangan ito mga laita mo kadi mamagumura na naanapira ka at tatagun ka na di nga mo mukapikero baka pagumura ka di ka kainggit. Di ka kasigi kumapi aamalay pagkasulod ko surga. Paplulu ba ka sa raso? Nakarinaw to kabubungasan sa puso ka sa may tamadusa. Kailangan ito mga tawa, di imbabara sa men salatul duha, di pupuasa sa isninago Khamis, kailangan si Rando na di itatahajud, na di ka kainggit. Di nga kapikira, nauki puro so pangatan niya nasa na mababaw ko pangatan. Naos kanya na pagka sulod ko surga nasa na diya nga tanong makasulda ko. Nakarinaw to dainggit kasi ko malaabalas nakabubungusan sa puso ka sa maitam kamparadusa. Kaya no sa mga sahaba adirang pagurad-uradan na antay mala yamal. Agu ante kempi so amalian. Agu ante ikhlas ko galbakyan. Dahil na kalilidiran, na ipakalilid, na mga ipagisirang unabiyan, to na igalba, kaumangalba ka na pagkasulda ko surga. Kaya kapaguraduran, fastabiqul khairat. Paguraduran din yung sa mga pitya. Na, kituusan ka, puso ka, ginakabubungusan. Kailangan na mga tao, pumamatyan sa Quran, mga barasad ka. Kailangan yung mga tao, mga pipiyamal. Nasa ka na, di ka pagamal sa mga. At naming kiyato ko na pumagugupaan. Makapsid ko sa mga tao. Na may lenggan naman isa na biyukut yan, na ngaya pita ka yan. Kinuha niya na ngaya kartida niya, na yung ngaya bagyan. Naman isa na dumiyawag. Nadagap na ipag-ikhlas na mga mamu kalakaya nga karte da nga nagkaon makadawag. Na ngayon na dang kakasigin so pagura-dura da na mapya. Dang kakasigin so pagura-dura da na mapya. Anaya sa mapya nakabubungusan so puso ka sa may tumadusa. Kailangan na ngayon mga kika-ospital bayad sa bill. O di na mga ospital sige raw na dangad mapamisita na danga pangatabangin aubodis ka niya na lolo kapan na aubodis ka niya na miskin na kailangan niya tabang ka na dakaw na dangad pang importante ang ino na kagiya kabubungusan sa puso ka sa maitam kambaradusa
Na dapat turip no Allah, nagingay ka ka uma Ramadan na unabigad choposo ka. Kapagiwaan ka na amay tumon. Aba may kumamas Ramadan na ayabu kagaan ka, nagir am lapis ka. Igir ap tingas ka na, niyaga kay ka kaami. Nagira apat tirawi na bubukal ka. Nagira batia sa Quran na bubukal ka. Nama ay nga tao mo so kapakimibitya na gusto kasil po na di so kabatia sa Quran. Ngayon nakageda nga ang kalumpiwi so puso. Kaya ini Ramadan na lumpiwi so puso iyan na tigar niya so kao. Tigar niya so kawaw. Tigar niya so mga imagine na mga rarata. Na tigre niya so ba makatero sa marata, ba makailay sa marata, ba makanag sa marata, ba makasong kelusaw. Agi na ni kapusa, imsak, ka tigre. Kena baya buat tigran ka na suka or ka gusto kawang ka. Ka tigre na kapanangon ta mga baya ginawang ka. Naiman to na training ka ori panuwa. Nayaw kiti na daan ka o na biso puso ka. Nakataw na ka buad na matatako. Katawan ka, kasi nung lagi na ako tami aloy tanong. Malakay bukol si ko simba. Daak kasigin ka. Na para mo mas Ramadan, uripan mo Allah na pagnawin ka ginawa ka. Pagnawin ka ginawa ka, may kumaw mas Ramadan, insya Allah, tabaraka wa ta'ala na mapi akapakramakan. Ikatalo, mga bangsa miya, mga oripnala na pakadak lang as istighfar. Pakadak lang as istighfar. Bida so katubat, tago so kapag istighfar. Yan na katubat na singop ka ko Allah. Pasindito ka. Kaya nung ito mapangilbag ang ito adusa. Ino ka ito mga panalimbut. Ino ka ito pagkaisag sa bondri. Ino ka ito sikolo pa ayaw. Ino ka ito makapamanag ko, ino ka ito makapangwa ko, ino ka ito makapsumpa, ino ka ito pagkataya sa luto. Manahid na mga aladusa. Na pasindito ka. Na kilay nga pa mako analimor ka wala. Kamakapasindito ka. Nagkagunakan ka. Kilay nga. Nauda limor ka wala na, dingad ni awid akal. Piyapan umana na nga na kalabang sa kapriba, okay lang. Piyapan na antay mango siya ka, di kang ganda kumango ako, di kang ganda kumanalimbut. Piyapan antay mango siya ka na sisanin so kawaraw nga sa lokas ka. Ngayon na kagiyad alimor ka. Adi ka niya ni kalimo ka, mailay wala so tabi at kakauso pamikiran ka amis sa umok ko kabaradusa. Natapangin naman na sildito ka. Pamimikiran ng ginawa na sildito ka. Ano ni ka sildit ka na may laywala. Miya ilayar ka Allah. Kubaya ka makasulod po soga na kubaya ka karilaan ng Allah. Turungan yan. Na ikagwagwad ka na ang tamado sa kububayan ka. Naikisami na ikagwuto ka na apiagad naman ang siyatra ka na apiagad naman nagkamahadara ng gunakan ka. Agad na limot ka Allah. Na yan ang ito kaya sundit ka, nagitik at tubat. Ngayon ka pa makasundit ka, pero nga ginawa ang gunakan ka. Kaya ka doon ito stay po ka tubat. Now, naginakan ka. Agiti ka talos tipo ka tugas. Di nakan ka, tiaplis ka na ito. Ikapat na, di nga na pagturuman. Di nga na papatuan, di ka pumalingan na ito. Allahu Akbar. Nau pa makudusa si ko Banu Adam, rong kami kasila, niya pa nga sotamok yan, na niya takong ka, kaya salimutan ka na, pwito na ka. Pa makupurap tuba ka. Pwito na ka. Nau pa kawiyagan na haram, kawiyagan na kapriba, kawiyagan na kaandagang sa haram, nabilising ka. Nga sumiyala bangaw, nabagan ka kuwang na. Niya ka labang ka sa kapriba, naku ang aso kapital ka, naso labang ka, nabagan ka kuwang na. Agip tuba to. Naikimagan ka kuwang na, nawita kong mga masjid.
Siko mga madrasa, siko mga turin, siko mga miskin. Kagina ni pamilya wallah, gina ni agama Allah. Nasutamok man natamo ko Allah na bakaw niya kang bagiin. Na niyag kataon na tiyo kibasaw na kaya pa ka kito, kaya pa ka kuwang kaon na namingula lang sa haram na balik ka na. Totoo na. Kaya nga makataw ba? Di ba na ro ba kaptubat? Minda nga kasasyabu na may baka na miya nalimot ka na, miya nagkaw ka na, miya ngorapsyon ka na, tika ay taubat na pre-haji ako. Ay taubat na tugumra ako. Nabagyan na ni katubat. Patuon ka so tamok. Miya salimot ka ko kirpon. Na bagan ka ko Allah so miya labang ka harap. So capital ka, napakaunto lang nga so business ka, kaan baloy halal. Uyag nga wa mo. Itanong ko sa tubat ka. Isendit tanong. Ang wato ako. Miyanggal bagtanong makata. So sa mga dusa ko manusia, di nga kagagaw, bangaw mi peto. Tagido miya pamaganta ka. Nautiro ang gaw na miya pamaganta ka sa kanya, nakapaya, makatido ka no, makamulo ka no. Na padami aloy okay ta alumpi nga ko puso ka ako kirilaan niyan ra kaon na pengnin ka ko Allah ya Allah na rila nga sigiraw rilan ka solusan niyan kapag kaya pakilipat tanong Allah ang tuwa kabenar yan ka budinyan ka mas ka to kaya pa maganda ang kaon kakagya sincere so kaya pang ninga sarila arila ano Allah naginkan ka mo di nga pangatak ya apa maganda. No, nag-iya mga bang sa amin, mga oripinola na pagkaw maso Ramadan na ilayin ta din. Kailay din oripinola na asa kay judge sa ginawa. Judge sa ginawa. Alam ni ka pagkaw mo Ramadan na niya kilalangad mo na dusya nga anta kata. Ano ka pa ma-excite ko kapag pagkaw man yan. Pati ka kaya na dusya ka na ito. Na ino ka pa na di nga titukigdam so kaurabuso kawaw. Katig ka may ito ang sa. Na inopan na mapakaunot ka na mapakapusa nga so kailay nga sa di makailay sa haram. Di ka makatiro sa haram, di ka makakan sa haram, di ka makapamakinig sa haram. Da ka kaptan ka haram, na da ka sunguan ka haram. Karinaw to at tiarita, rima wala so puasa ka. Na proud ka sa ginawa. Proud ka sa ginawa. Na naigirap man na so puasa ka na dia din maalin so betad kami kasul puso Ramadan ada ngadin alina na. Di nga katawan so kapatay kapan ka. Nabubad niya makasindito ka. Namo makaw malakal maut na loto ka. Kapya so loto ka na da ka impidi. Na diterima ano ang lagi da ka impidi. Maloloto ka na da bus ka impidi. Na may ito panaloto ka. Napakaukit ka man sa Somalia. Napakaukit ka hatsik po yun. Napagisir. Kagilay ni aloto ka. Allahu Akbar. Nagiroon na basta da aloto ka na kibed ka na seksa. Pagkasakita. Kenapa si isa dunia soborno? Tanda. Okay laya da lisensya ka. Naliliping ka. Okay laya ad na kasalaan ka na baging ka. Nasi isa yaumul qiyamah nasa din sa naawidya na anda ba ini na ipkerang itu Allah kada peluto sama pia ka eloto yan na dusa na masakit abaya dia masakit abaya dia yan na suka tubat mga bangsa mi mga urip nola sok man suka pag istighfar na yan ang kapangadak lang astaghfirullah aladzim wa atubu ilaihi kakadak lang. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inupinan niya. Ayuhan nas, tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi wa astaghfiruhu fi al-yawmi akthara min 70 marra. O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Es kanu mga tao natubat kanu ko Allah na pag-istighfar kanu. Pag-istighfar kanu. Amata na tigun na biyasakan. Aso Nabi nakiyaril ano Allah, dalusan niya. Na kesobraan so 70.
Pag-istighfar yan. Inopinano Nabi ka para sadyay pelawan account. Api ka sang ibo istighfar ka. Na na inisugo na al-ikthar min al-istighfar. Pagkadak lang sa istighfar. Nailagad man nilang mapag-istighfar. Kami aloy sa Quran sa mga pahalaw kapag istighfar. Fakultos jaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursil salam sama alaikum idrara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Sa ikaw pada ayat na wa yazidkum quwatan ila quwatikum. Allahu Akbar. Kaya pag ang panganero na kada nga sa sakit, kabulong sa istighfar. Bulong sa istighfar. Ngayon ka kada sa sakit, nagibo kaya pag-istighfar ka. Ngayon man ang kalilida sa po sakit na dusa. Naipitiro Allah na innahu kana ghaffara. Mag-istighfar ka na rin nila ang Allah. Nanani ka rilar ka Allah na miyunot sulang wararadiyan ng mga panyakit. At pagkapiya-piya ka, ilawas. Kira pa istighfar ka. Kahit nakalilidap ka sakit, na pumulong, asung sa ospital, check up, nakabgan sa resita, napamasa sa bulong na. Reaction niya na resita sa istighfar. Reaction kad na. Na dayon na kad na, piyamiyada sa sakit ka, miya ka. Natatarusan ka nung lambo umur ka pag istighfar ka. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilayhi. Nagyangay ka pa ka umaramatan na sangging ka tsura sa pag istighfar. Ay dapat nakadak-dak lang at istighfar. Na lumalindag sa puso ka. Ang mapipikir ka, di ka mag-istighfar. Nakapag-istighfar ka na, makapag-istighfar mo, umudulbo. Nasa nakapipikir na ka. Na mga kada ko istighfar ka, napito ka. Kagitabiat tanap, kada ka sa ginawa ka, di ka makapamimikira sa salakaw. Na mga kada, napito ka. Napag-istighfar ka. Nakirurosodusan ka. Napagatamok ka wa Allah, insyaAllah. Tapi ak na amala at tamok so tamok ka napakambarakat no Allah. Nabagang Allah ha mga moriata o mga pitya. Mga moriata o mga pitya. Nauriyan yan na opinan ka Allah so nga okay tay kuyag ka. Pamakosyo isa kaingad na pakauran no Allah sa oran na kasabapan sa mala akarago no mga pababasok na pakangguna nila sa mga lawas sa ikiran. Agi nanip ka po na no pada ay mana niya ng mga kauyagan. Ang na mga lawas sa ikiran. Yan ang mga bang sa ami, mga urip no Allah. Bala-bala sa nga no Allah sa madaklama. Pia sukat ang tanong po ay si tanong yan taman. Kung kapag-istik bala tanong ko Ramadan, sa okay tapatubad tanong pag-istik far tanong. Okay tapagalin tanong subtad tanong patriningan tanong. So mga simba, ano ba ini na kailangan na manggalbog tanong ko Ramadan na dapat mamaso Ramadan na triningan tanong dun si isang isaban. Bala-bala sa nga no Allah madaklamapya lalamu nagyangot tapagarin niyo malay panaguntaman. Nagyang miya ka labi talaulan na miya kalpasta no sabab ko kaya busy ko mga madrasa pamangandawan na text dun. Pagsat nga sarbo makaresyo mga oras tanong balasan no Allah sa madaklamapya ko kalayan niya idakal ko kapag mga siko ilmo o Allah gusto agama o Allah yung tapagarin niyo tayo si Abdul Mu'in Ibrahim balasan no Allah madaklamapya sa kanya na gusto mga member sa nga to Ittihadul Fatayat al-Muslimat agusi sa nga page sa pamukaw lango kano sana tumiti kay sa nga programa tanong bala-bala sa kano Allah madaklamapya timon dano Allah ko surga. Salam namis kano po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.